Iti first draw apo, dayjay regular nga lungon. Dayjay final draw tay apo kat dayjay pang 55,000 special. Tapi pasurot lang nga 100 kilos nga baboy. Ayan, so ano yung magarabi? Medyo matitirik-rik na apo, so medyo na-audit na yung lipas may nagira nga pagmitat tayo. So na-audit kami apo. Kadwa nagiti kabisilya may aja ni Blandi. Nakiurong kabisilya. Dahil may sektarya, itinag na lang nga 800 square meter. Anak na dyan, 8,000. Bagay na dyan 2,000, kinupit naman yun. Ada kasi nga kabisilya tayo anyaw. Ada kung kunada mo, ano? Ada. Ada. Ayan, so makakasama nyo po ngayong gabi. Ayan, in behalf of Sonata Diaway Band and Guadas Entertainment Band. And condolence po sa family Isguera. And sa lahat po ng mga bisita po natin ngayong gabi na yung Magrabillo Kakabsat. Na kami nagpapamukata tayo natin. Ayan. So makakasama po natin ngayong gabi ang founder po ng Sonata Diaway Band. And kasama ko po nagpa-perform sa Meraki Garden ni Auntie Vanji Alberba. Yan, siyempre kasama din po natin ang isa sa kaniyang singer. Asan si Kamba? Nakadunay Kambal na? Ayan, ang from Banawag Angadanan ni Isabela. Ang isa sa mga magagaling na singer ng Angadanan, Isabela ni Mary Jane Calpito. ay Mary Grace. Mary Grace? Mary Grace ba? Hindi mo lang. Kinanoon. Mary Grace. Ayan, siyempre ang aming pindutters po ngayong gabi ay ang nag-iisang Cardo ng Banawag Angadanan. Oo. Cardo. Niya pinili. Cabanilla. Ayan. Siyempre makakasama din po natin mamaya si Jane. On the way pa ila kanuta. Ilipas naman apo da jay mula dati mais. At wala nila kay na. Tahamag ka nung asim nipot na ganyan mula ti mais. Kaya siya paggardaw po may isang inang iti Alicia. Ayan, karag iti amin apo nga makalukluksaw kanya iti social media. Sa pala kumaapo tag na lang i-follow yun lang tati Facebook page ko ang inang Guada. Basit lang kimbotan apo 100,000 followers na ko. Sugi-sugi ti bantog pa'y gayam na hindi apo nagawan nga barkada dito. Kaya pagkatang iroda po yung request tagiti Dagiti may apo nga request, mabalik ka lang tag-request. Kaya na... Mabasa. Masaim na mabasa. Masaim na mabasa. Hindi, yung isa yan, oh. Kanya dito. Kasi ano nga surat dito, yan. 8:23 ko na. Kasi namon itlog, tilawlaw at pinamayam ti surat mo. Kailangan pa nga ibatog dita iti... Sino nag-request? Cheryl B. Haba. Anya ito sir, agkanta na ito'y? Agkanta? May